Alas na yan, sir. Malayo pa yung ano ko, entrance, exit, I mean exit. Yan. Ganon kalakas dito MTR. Mabilis ka lang. Char. Ay, oh, yeah. Diyan yung papasok mo sa loob. Maraming tao. Dito yung rails ng MTR. Papasok na ako, Char. Dito ang kabilat. Yanan. Yan. Ito yung kaloob-looban, charing. Kasi dito, sa area namin, hindi kami gumamit ng escalator, pagpababa. Pero pag akyat, meron. Ganun. Kaya hagdan-hagdan tayo, girls for exercise. Yan. Sit tayo doon. Yan, sit tayo.